Ilocano yung special na batak empanada. Yan. Yan, may init-init pa kay Ilocano. Init. Na. Lagyan natin, ito batak yung parada ka. Yun. Tapos may quick-quick pa tayo kay Ilocano. Sa vinegar. Yan, kain na tayo kay Ilocano. Pang init pa kay Ilocano. Tikman natin. Sarap kay Ilocano. Amang kiliti sa kanan, sili. Yung sili na. Yan? Sili nga. Ang init. May itlog pa siya kay Ilocano. Sino kaya? Si Masarap sa sana. Coca-Cola. Iba naman yung lasa niya sa bigan empanada kay Ilocano. Sarap talaga ng batak empanada kay Ilocano. Diretso tayo.